Okay, magandang uh, gandang gabi sa inyo lahat. Uh, again, nagpapasalamat kami sa inyong adjustments na ginawa uh, para masubaybayan pa rin kami sa aming ministry na Reform Bible Study. But most especially sa mga members namin who have supported yung change na ito sa aming prayer meeting at sa RBS. And again, we welcome you sa ating pag-aaral sa 1689 Second London Confes uh, Confession. na uh, nasa chapter 13 na tayo, part 51 ng ating pag-aaral and uh, we have entitled this pressing after an heavenly life uh, sanctification as requirement for glorification. Napakahalagang topic nito dahil uh, it appears na ang issue na ito ay uh, very uh, prevalent sa discussion sa mga reform uh, sa reform circles at marami ang uh, namimis misinterpret tayo whenever we say that uh, uh, sanctification is a requirement for glorification. In fact, si John Piper ay ina ng maraming ng mga ibang mga Christians and even fellow reform people na nagtuturo ng uh, salvation by works dahil sa uh, kanyang language minsan that there is a need for sanctification for glorification. Uh So titingnan natin ngayon ang ating uh, pag-aaralan. Last week uh, nangyari yung uh, inihintay sa Amerika na tinatawag na State of the Union address. Ito yung parang sona natin dito sa Pilipinas sa kanila Soto uh, si President uh, Joe Biden, dineliver niya yung kanyang uh, State of the Nation address, uh, State of the uh, State of the Union address. At uh, si Miguel uh, si si Miguel Cardona ay uh, sumikat dahil siya ang naging designated survivor in other words siya yung uh, dep uh, yung secretary ng education na uh, nilayo nila doon sa Capitol building uh, in the event uh, na baka biglang uh, magkaroon ng nuclear attack at uh, mamatay ang mga Uh, tao doon sa Congress at uh, para magpatuloy pa rin ang government ng Amerika, uh, inihulay nila yung uh, isang uh, secretary at uh, yun ay isang time-honored tradition na hanggang ngayon ay ginagawa. So ko lang ipakita dito na ang Amerika kinikilala siyang most powerful military, na most powerful nation sa military. Marami ang naniniwala dyan, pinaniniwala nila yan, yet hindi dahil sila most powerful na hindi na sila nag-iingat. In fact, kinoconsider nila lalo ito. Sa Pilipinas, di natin lakong alam na may ganitong uri ng designated survivor, pero sa Amerika, ginagawa nila. That only means na kahit ikaw ay napakalakas mo, all the more na kailangan mo mag-ingat. Ito yung parang principle ng paragraph 3 ng chapter 13 na sinulat ng mga framers natin ng 1689 at ng mga siyempre ng Reform confessions, that there is a need for uh, sanctification as requirement for glorification. Dahil yan ang katotohanan. Sabi ng 2 Corinthians 7.1, Since we have these promises, beloved, let us cleanse ourselves from every defilement of body and spirit, bringing holiness to completion in the fear of God." So sinabi natin na yung progressive sanctification it only tells us hindi pa kumpleto pero sinasabi niya dito we continue to pursue yung godliness and holiness so that uh, there will be a completion in the fear of God at ito yung napag-aaralan natin sa ating uh, uh, sa chapter 13 The truths of definitive and progressive sanctifications may result to an oft-repeated question and that is kung may definitively na tayo iniwalay na sa kasalanan progressively na nag progress pro progress ang ating sanctification ano mangyayari ngayon uh, i-expect ba tayo na maging perfectly holy so that is the question na nilinaw ng paragraph 2 that is the uh, the principle is that there is still rema remaining sin sa ating mga puso. So therefore, yung language ng 1689 is uh, irreconcilable war. And then, uh, the problem is, of course, the struggle with sin. Dahil nga nandyan pa yung remaining sin, there is that struggle and conflict with sin. But don't you worry, there is the help from God which is the means of grace. At alam natin na maximize ang means of grace uh, yung, yung ating sanctification sa uh, sa ecclesial or sa church context. Hindi ka magkakaroon ng maximum na uri ng paglago spiritually kung hindi mo hindi ka magiging miyembro at wala ka sa context ng local church. So therefore our struggle Our struggle with sin is not an excuse to sin, but a gracious consciousness to cling to our Savior, Jesus Christ, the righteous. So, uh, bang nag struggle tayo sa kasalanan, indian excuse para magpatuloy sa kasalanan kundi tinuturo ng 1689. Of course, from the scripture, lalo tayo mapit sa panginoon. We now proceed sa paragraph 3: that there is this uh, uh, pressing uh, after unheavenly. Lives. A so paragraph 3 in which war, although the remaining corruption for a time may much prevail, yet through the continual supply of strength from the sanctifying spirit of Christ, the regenerate part does overcome. And so the saints grow in grace, perfecting holiness in the fear of God, pressing after an heavenly life in evangelical obedience to all the commands which Christ, as head and king, in His word has prescribed to them. Napakaganda ng paragraph 3. Pwede natin siyang sabihin or i-outline uh, sa dalawang points lamang. There is this number one pesky sinfulness na sinasabi and then number two, there is persevering holiness. So, kumbaga, pinapakita dyan yung balancing pananaw that there is remaining sinfulness But there is progressing holiness. Uh, the last paragraph of the chapter issues an admission. Sinabi niya doon the remaining corruption for a time may much prevail. So kung titingnan natin 'yon no, uh, magiging malinaw ito na inadmit nila for a time, pwede pa lang magprevail yung remaining corruption. Eh kung ito ay chapter ng sanctification hindi pwedeng maging kahulugan nito kinukonsente ng mga framers natin ang kasalanan kasi ang pwedeng impression nito sa atin o tingnan mo na mga puritans inamin nila na pwedeng magprevail for a time ang remaining corruption but we can say that because this is a chapter on sanctification what the puritans just did was uh, they humbly admitted na no matter how desirous a Christian is on pursuing holiness, ang sabi nila sin may prevail for a time. maganda yung comment ni Jeff Smith ng uh, uh, New Exposition. Consider the experiences of Noah falling prey to drunkenness, Abraham lying about his wife Sarah and putting her in danger. Moses striking the rock, David falling into adultery, as well as covering his and delaying repentance for a time, and Peter denying the Lord and giving way to cowardly fear of man. These are all examples of true believers in whom, for a time, remaining corruption prevailed. So Malinao. theology ng mga Puritans, ng mga Reform, da habang sinasabi nilang definitively sanctified ang, ang Kristiyano, progressive ang kanyang sanctification, there will be a time that sin may much prevail, yung remaining corruption. Yet, Siyempre, sisiguraduin nila na hindi ito mag sa despair or sa antinomianism. The confession quickly reminds us That such reality is not the ultimate ending of the believer's sanctification story. Kaya nilino nila, meron sinabi silang there is a continual supply of strength from the sanctifying Spirit of Christ. Kung meron lang kayong maaalala sa chapter 13, ito yung napakagandang imemorize natin. Continual supply of strength from the sanctifying Spirit of Christ. Yan ang pinoprovide ng Diyos sa mga Kristiyano. There is always a continual supply of strength from the sanctifying Spirit of Christ. Sabi ni Renihan, But this reality is not a basis for despair, nor does it indicate that word and spirit are unable or unwilling to fulfill their tasks. The opposite is true. Because of the presence of the Spirit of Christ in those who are regenerate, The saints grow in grace, perfecting holiness in the fear of God. The Lord always completes His purpose in the lives of His saints. So, ang ganda nung kanilang sinabi, no? Para hindi daw tayo mag-despair dahil yung remaining corruption at a time minsan nagpe-prevail, yet nandun yung continuous supply ng spirit so that, i tayo, ipe-perfect lagi ng Panginoon ang kanyang pinangako. So therefore, in sanctification, merong mga setbacks, but the progress will not ultimately be thwarted. Yan ang katotohanan sa isang taong ligtas. There may be a time of corruption na nagpe yet ultimately yung progress hindi siya matutuwart. Yan ang laging tanong ng maraming mga Kristiyano, confusion, at struggle sa kanila, how would we understand this? How would we handle this? Minsan, o oh marami, nagtatanong, Kristiyano ba ako uh, dahil sa struggle na ito? Or even committed, nakakapag-commit sila ng sins that they can't believe na nakomit nila. Now, listen, isa sa nakita kong napakagandang explanation nitong pagpo-progress pero natutumba itong sinabi ni Jeff Smith. Napakaganda ng kanyang illustration na binanggit dito and I hope na matandaan natin ito, especially whenever we come to think we come to this kind of topic. Sabi niya, In all the examples just given, and yun yung sinabi niya kanina, sila Noah, sila Abraham, at sila Peter, none of these saints remained in such a sad spiritual condition indefinitely. Ganda, no? Hindi pala indefinite yung kanilang pag, uh, pagkafall. Each one of them eventually repented and renewed their faith and devotion to God. It is possible to lose a battle without losing the war when walking up a long stairway one may fall or even slide back a few steps but still persevere and advance toward the top sometimes sanctification can give the same appearance of halting progress and that is what i'm talking about yung illustration niya na abang ka sa, sa, sa hagdanan Minsan, pwede ka palang madapa at uh, baka, babalik ka ng uh, mga dalawang steps, yet you will continue to progress hanggang maririch mo yung top. And that top, of course, is the glorified state. Kaya napakaganda nitong uh, kinwento ni uh, uh, Ligon Duncan. In one of his sermons, binanggit niya yung isang lalaki na unbeliever sa sobrang magagaliti niya Talagang yung problem niya is anger. Pero alam yan ng mga nang talam niya, at alam ng mga employees nila dahil may business sila. Nung naging Christian siya, naging stark difference, uh, stark na uh, contrast talaga yung pagiging uh, pagkawala ng kanyang uh, anger, yung pagiging hot-headed uh, niya. So But there was a great problem na dumating sa kanilang buhay, sa kanilang negosyo to the point na hindi niya napigilan at nagburst siya into anger at yung bumalik yung parang dati niya nung siya unbeliever at nung after niyang nailabas yung kanyang anger bigla siyang tumakbo at uh, na para siyang he was embarrassed at uh, umalis and then of course pinuntahan siya ng kanyang wife and sabi niya what's the matter sabi niya, I "Can't believe na 'yung nangyari 'yon. Uh, sabi niya, siguro hindi ako ligtas dahil uh, ito 'yung dati na uh, ayoko, pero ito na naman nangyari na naman." Sabi niya. And sabi ng kanyang wife, "That's exactly the point. Dati nagagalit ka, pero wala kang ganyan na consciousness, wala kang ganyan na realization. And that is exactly na nagpapakita that you have been changed by the by by the Lord." So you see, Yung moment na yun na parang na, na halt yung progress niya, but actually there is that encouraging note that he is continually per progressing sa kanyang sanctification. So that is yung pesky, yung annoying, yung parang makulit. Patuloy na nandyan, makulit itong remaining sin sa atin. But there is the blessing of persevering holiness. The second half of the paragraph. provides a balanced theology of sanctification. Napakaganda nito. Una, sinabi niya, the preservation of God by Spirit-provided strength. Sabi niya, there is that continual supply of strength. Eh, Di ba yung ito yung sabi, yung continual supply of strength, not only for some desperate moments, but also in the most deceptive of times for temptation, the strength of Christ is there. Di ba, minsan ang isip natin, Lord, give me the strength. Kailan ka nananalangin ng strength? Nananalangin ng strength pag merong imminent, uh, may, may danger na paparating, na temptation na malaki. But according kay John Owen sa so On the Mortification of Sin of Believers, ang temptation or yung temptation, dumarating yan kapag yung time na parang napaka-dangerous yan kapag time, yung time na hindi mo ito inaasahan. Kung paanong yung dagat eh uh, tahimik payapa pinapakita niyan malalim so ganun ang pagkilos ng temptation kaya anong sabi ng Panginoon yung strength ay nandoon whether you're strong or you're weak ang strength ay nanggagaling sa Diyos sabi na 2 Corinthians 12:9 but he said to me my grace is sufficient for you For my power is made perfect in weakness, therefore I will boast all the more gladly of my weaknesses, so that the power of Christ may rest upon me. So you see, even sakanyang weakness, the sufficient grace is there. And then First Corinthians ten thirteen. Tignan yun paano nagkakalob ng strength ang panginoon. No temptation has overtaken you that it is not common to man. God is faithful and He will not let you to be tempted. Beyond your ability, but with the temptation, he will also provide the way of escape that you may be able to endure it. So, nandun yung promise na may endure mo, kasi hindi magiging malupit ang just sao na, na bibigyan kanya ng nan temptation na hindi mo naman may endure by his grace. So that's the first one, yung preservation ng just by spirit provided strength, and then I by the way, continual supply of. Strength. strength and then the sanctifying spirit of Christ. It is the spirit who was with Christ in His sinless earthly life. Ito yung binigay ng Panginoong Jesus. Ang binigay niya sa atin para manahan at labanan ng kasalanan, hindi anghel. Ang binigay niya mismo yung Holy Spirit nananahan sa Kanya at ang naging result ay sinless life. Yun yung, yun yung binigay ng Panginoon sa atin. And then number two, the perseverance of the saints by evangelical obedience. So makikita natin ngayon yung balance. Sinabi niya, yung strength galing sa Panginoon, parang sinasabi niya, God is the one who preserves. And then, nandun yung perseverance. Pag-persevere pe natin, yung evangelical uh, obedience. Now, yung growing in grace, din-describe in three ways. Number one, sabi niya doon, perfecting holiness in the fear of God. Ano yung, ba yung fear of God? Well, ang ganda nitong fear of God na to kasi ito yung measurement ng pa, ng ng paragraph pa, pa, paano mo malalaman na ikaw ay godly. So you see, the fear of God is the true description of godliness in scripture, not simply taking boxes, duty boxes, hindi ba yung mga duty boxes o oh, ikaw uh, ginawa mo na ba to? <laughs> Check. Ah, uh, ito ba ganito ba suot mo? Check. Alam naman natin may mga ibang Christian sa kanilang circle ng pananaw nila sa pagpapabanal ay dapat ganito yung damit mo, ganito yung haba hati ng buhok mo, ganito dapat yung kulay ng damit. Uh, mga standards lang na man-made at yun yung para sa kanila na holiness but the true description of godliness in scripture and holiness is fear of god. And then pressing after an heavenly life. Now You have to know this. This is a beautiful addition in the 1689. Sabi ni uh, Renihan in explain niya to the Baptist Confession adds a clause pressing after an heavenly life prescribed to them drawn from the First London Confession of Faith Article 29 in contrast to Chapter 10 paragraph 2. Where we read the, that effectual, effectual calling works in those who are wholly passive. Thirteen three argues for participation on the part of the believer in the work of sanctification. The Spirit effectually calls dead sinners by the word, uniting them to Christ and granting faith. Awakened living disciples pursue holiness. This paragraph provides a definition of growth reflecting the emphasis of Scripture. It balances two important truths: the Spirit provides sanctifying strength to believers, while they must press after evangelical obedience. Sinabi dito ng ni uh, nang 1689, yung chapter 10, paragraph 2, ang in-emphasize niya, it's all it's all of God. Pero bakit daw dito sa paragraph 3 ng chapter 13 may participation tayo? Well, pinapakita niya dito yung balancing pananaw sa sanctification. Ang sanctification, ang strength na pinagkakaloob ay galing sa Diyos para labanan ang kasalanan, pero nandun yung pagpipress toward holiness, pressing after evangelical obedience. And evangelical obedience is a favorite Puritan term for Uh, Christian living. Sabini so, Jeff Smith, define or in inform ya tayo what this evangelical obedience is. It is obedience growing out of faith in the gospel as opposed to a legal obedience that is seeking to obtain salvation as a reward for our, of our efforts. It is obedience that arises from a regenerate heart and is therefore marked by a sincere desire. To honor and glorify God and our Savior Jesus Christ. And finally, it is an obedience that, though it is not perfect, is also not satisfied with anything less than obedience to all that Christ's command, which Christ as Head and King in His Word had prescribed them. In other words, dalo ang bagay ang sinasabi niya sa ob evangelical obedience. Ang evangelical obedience ayun ay yung gospel kind of obedience. Hindi tung para maligtas ka. Ito ay obedience para ikaw ay dahil sa ebanghelyo. Ito yung ito yung uh, hindi legalistic na uri ng obedience. Ikalawa, ito daw yung obedience na hindi ka nasasapatan sa anumang uri ng obedience hangga't hindi siya uri ng obedience na kinikilala yung lordship ni Christ. So in other words, Christ over everything sa life mo. So that's the uh, That's, those are the two things, di ba? Na sinabi niya may preservation by God's Spirit provided strength. And number two, the perseverance of the saints by evangelical obedience. Now, punta tayo ngayon dito sa conclusion. Ang conclusion, kung merong, merong preservation of God by the Spirit at may perseverance ngayon of the saints by evangelical obedience, then therefore, we conclude that Sanctification is a requirement for glorification. Well, ang language na to may sound salvation by holy deeds or salvation by good works if it will be detached from calvinistic soteriology. This is an uncommon practice. I'm sorry. This is an un this is a common practice of some non-calvinist critics. I'm sorry. It's typo error. It's a common Uh, practice of some non-Calvinist critics. Di ba? Ang, ang word na ito na requirement for glorification, pag narinig mo to, Calvinistic to. Hindi mo pwedeng i-detach. Hindi mo siya pwedeng kunin at kalimutan na ito ay galing sa Calvinistic soteriology. Ang iba na mga critics ng mga Calvinists, kukunin nila to at sasabihin, o tingnan mo ang mga Calvinists. Uh, naniniwala sila sa salvation by good works salvation by by uh, perseverance na kailangan pala ba para sila ay maligtas kailangan maggumawa muna sila ng mabuti the, let us not forget yung perseverance is the last petal of tulip this is perseverance of the saints and the proper understanding of perseverance of the saints is that saints persevere because they are preserved by the triune god Romans 8:28 to 30 that uh, we are already uh, uh, predestined unto life and then we were uh, called, we were justified, glorified. tapos sabi sa Titus 2:14 that the Son has purchased yung redemption sinigurado niya and then Second Thessalonians 2:13 it is the Spirit ang ating kaligtasan is a, uh, a the, is the work of the Triune God. So they are preserved by the triune God and preservation and perseverance now are the twin doctrines of Calvinistic soteriology. Ito yung laging nararanasang kong objection lalo na nung uh, may mga bagong nakakarinig sa term na perseverance of the saints. Ang iba, mas gusto nila yung word na osas. Once save, always save. Pero alam nyo ba yung once save, always save, ito yung dahilan bakit tinawag ni Eli Soriano na sa laula ang mga baptist. Dahil, dahil minsan ka lang mag-decide, okay na, kahit mabuhay ka kung anong-anong uri ng pamumuhay mo. It is because ang osas, bagamat meron siyang tinuturong truth, it is not a good term to describe the Christian life sa scripture ang Christian life sa scripture mas masa, mas ma, mas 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 maganda siya na ipakita as something na na persevere ang Kristiyano dahil pinepreserve siya ng Diyos at yung definition ng perseverance is this the engagement of our persons in the most intense and consecrated devotion those means which God has ordained for the achievement of his saving purposes. Inasabi ni John Murray, ito yun daw yung ini-engage natin in the most intense and consecrated manner yung mga inordained na means ng Diyos para ma-achieve yung mga saving purposes niya. So therefore, ang salvation by grace alone and not by works does not mean a workless Christian life. Hindi ibig sabihin walang pagpapagal, pagpapersevere kung tayo ay naligtas by grace. So ito yung papakita kong equation. Uh, as far as salvation is concerned, subjective holiness is not a requirement for initial salvation. Ito yung justification na tinatawag. Sa justification, hindi kailangan ang uh, ang subjective holiness. We only need to embrace Christ by faith. Diba? We will believingly repent and repentantly believe the gospel. That is initial salvation. Remember, maraming mga Christians, ang tingin nila na sa salvation, very simplistic. Na save ka ngayon, yun na yun. But the work of salvation in the New Testament, the whole Bible, is so vast, it's so glorious. Ang description ng Hebrew author dito, ayano, megalon. Super mega sa so, Hebrews 2 sabi niya uh, so we have a so mega we have so great a salvation at ang salvation na to pwede mo siyang makita na may initial salvation merong full or completed salvation and that is glorification so sa initial salvation hindi kailangan ng ang, ang perseverance hindi kailangan ng holiness but as far as glorification is concerned, subjective holiness is a condition to final salvation. Justification plus sanctification equals glorification. Hindi pwedeng justification lang na hindi nagbubunga ng, ng sanctification. Sabi ng scripture, justification will always eventually lead to sanctification. Hindi pwedeng sanctification lang dahil salvation by good works tayo nun. Ang mangyayari is justification that will lead to sanctification and that would lead to glorification. So the point is that God's preservation is evidence in the Christian's perseverance in the faith and in holiness. So again, to conclude, may dalawa akong titingnan na salita or term dito na maganda. Pwede nating i-memorize pagdating sa issue ng sanctification as requirement for glorification number 1 true conversion number 2 no contradiction so yun yung madale na natin ang preservation and perseverance that is true conversion and number 2 there is no contradiction so that's the first one Pers preservation and perseverance is equal to true conversion Perseverance in the faith and in holiness is the evidence of God's preservation and con uh, uh, conversion. Yan ang sabi ng mga passages na ito na nagsasabi na without holiness no one will see the Lord. It is with evidentiary perspective that it is right to speak of perseverance as a condition to final salvation. Ito yung sinasabing no holiness no heaven. Kung wala kang kabanalan, hindi ka mapupunta sa kalangitan. At alam natin ang kabanalan na yan, hindi yan binibili mo yung glorification. Kaya ka nagkakaroon ng kabanalan dahil may nangyari ng kaligtasan sa iyo. Maganda ang sabi ni Mark Jones sa kanyang devotional book na Faith, Hope, and Love, The Christ-Centered Way to Grow in Grace. Sabi niya, The life of faith leads us on to a to final conquest, but not with without bloody conflict and lost battles along the way. Being born of God secures the certainty of our triumph, but the possession of that triumph comes through a life lived by faith in the Son of God. Galatians 2:20. I like yung pagkasabi niya doon na ang ating Christian life is not without bloody conflict and lost battles. totooyan, samanga matagalna sa christian life union. Yun. this is why i appreciate so much young Sabini jan macarthur Sabinya uh, he's, he's desirous to see the lord because sabi niya, i am tired of sin. this is the godly man that we know. and the mere fact that he is god is because he's already tired with sin. is so tired with sin. and this is uh, truth. Kaya nga, magingat tayo doon sa carnal Christian theory na pwedeng maging komportable ang tao, kristyano sa kasalanan na uh, pwede niyang tanggapin ng Panginoong Yesus bilang, bilang Savior muna pero kung hindi niya tatanggapin na Lord si Christ, hindi siya mamumuhay according sa teachings ni Christ, okay lang basta tinanggap niya yung salvation, heaven pa rin naman, kahit walang reward, eh, okay na ako. At least na-enjoy ko yung impier, uh, enjoy, enjoy ko yung lupa. Eh, pagdating sa langit, okay na ako. Hindi ko naman kailangan yung mga rewards. It doesn't really. Uh, ang Reformed Theology sinasabi niya, kung wala kang ganong desire for rewards, wala kang desire na to glorify God, that, that, that means only na wala kang spirit uh, transformation. Wala kang tunay na kaligtasan kaya yung carnal Christian theory na ito, this has really affected the evangelical world. If I will only say that the one of the greatest heresies of the evangelical world is this the doctrine ng carnal Christian theory. Wala bang papalakpak para sabihin ko naman na I'm talking about, uh, of course not you. but that is uh, yun yung sabi ni Uh, Paul Washer sa kanyang famous sermon that and it is because yung versions of theology of sanctification na maraming mga churches is that it is okay to continue in worldliness. It is okay to continue in sin. It is not. Kaya itong concept na to, there exists a category of Christianity that is dominated by the flesh. Eh, yung 1 Corinthians 3, tinuturo nun parang pwede daw mamuhay ng carnality or uh, no, but it is not. Let's proceed sa ikalawa. Per preservation and perseverance. No contradiction. parang contradiction daw ito. Kasi nga, an ano talaga? Pres perseverance ba o preservation? The truth is, there is no contradiction between God's preservation as sure and the saints' perseverance in Duty, uh, sure ang preservation pero ang perseverance ay trabaho ng mananampalataya. Uh, from the lectures of Pastor Noel sa GMA, may maganda siyang ginamit doon na passage na magpapakita that these two are spiritual truths that are not only existing separately but they are simultaneous sa uh, mismong passage. So Paul gave certain assurance of rescue for everyone coming from God's promised preservation doon sa Acts 27 nung sila naglalakbay uh, nagkaroon sila ng wreckage at nanalangin si Paul kung uh, na may iligtas ng Panginoon lahat ng mga tripulante o yung mga nakasakay at nung nanalangin si Paul sinabi ng Diyos sa kanya Paul huwag kang mag wala ni isang mamamatay sa mga kasama mo o sa trip na 'yan. So, kahit may dumating na bagyo, marerek yung yung boat which they actually na talaga siya. Pero nung nung dumating na mismo yung sakuna, anong sinabi ni Paul? Sinabi ni Paul, nagkaroon siya ng real warning. Sabi niya, "No one will be saved unless kung hindi niyo gagawin yung sinabi ko." So, nandun na yung assurance na ililigtas sila ng Panginoon, pero nandun din yung sinabi ni Paul, kailangan gawin nyo to or else hindi kayo maliligtas. So, sabi dito sa passage, it appears na yung Diyos, pinipreserve niya yung mga tao, pero that doesn't uh, give us the license na hindi natin gagawin yung kinokomand sa atin. So the point is that biblical sanctification maintains the balance of both truths. If we fail to assert God's preservation, we promote ang legalism. Sasabihin natin, oh, gawin lang natin ito. Kaya, uh, hindi natin alam kung ililigtas tayo. Siguro, let's just do our best. Let's fulfill all the tasks para ma-please natin ang Diyos at malay mo, iligtas niya tayo. Magiging legalistic tayo. But, What will happen kapag hindi natin dinemand yung perseverance? We will promote damning false hope. Pag sinabi natin na tinanggap mo na ba ang Panginoon? Opo, kailan? O, di ba sinulat mo pa yung pangalan mo? O, di ba Kahit na anong gawin mo sa buhay mo, uh, ligtas ka na. Alam nyo, kapag nandito ka sa ganitong mga churches, ina-assume lagi nung speaker na ikaw ay ligtas, hindi mo na kailangan ng gospel. Kaya akala ng iba, okay lang naman, basta ligtas na ako at nandito ako sa mga ganitong uri ng iglesia. Hindi po. Kasi for over a period of time, yung gospel hindi na ipipreach sa'yo, hindi ka nagkakaroon ng maayos na paglago sa spiritual na buhay. Even the Corinthian people, sinabi ni Paul, na examine yourselves whether you are in the faith. Kaya nga mga Puritans, they were so genius on this matter, na nakita nila that yung pagdadoubt sa salvation at times is dangerous but at times it is something that is very useful. Kung baga nawawala yung overconfidence mo, naligtas ka. <clears throat> Pag nagkakaroon ka ng ganun doubt. But of course, yung doubt ng marami ay naglilit sa despair that is not from God. So ang gusto ko lang nating pakita dito na lesson is that the perseverance of the saints involves its twin doctrine na preservation of God pinipreserve ng Diyos ang kanya. Kaya, tignan nyo yung balance sa Hebrews 10, 23 to 27. Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for He who promised is faithful, and let us consider how to stir up one another to love and good works, not neglecting to meet together as is the habit of some, but encouraging one another, and all the more as you see the day drawing near. For if we go on sinning deliberately after receiving the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sins, but a fearful expectation of judgment and a fury of fire that will consume the adversaries. Ano yung sinasabi dito ng passage? Well, again, from the GMA lectures ito, uh, yung exhortation to persevere, nandun yung pag-hold fast sa confession of faith, hope without wavering. Nandun yung mag-persevere ka. Hold fast. Hawakan mo, panghawakan mo. Pero nandun yung assurance of preservation. For he who promised is faithful. Di kanya yan. And then there is that commendation of the means. Let us consider how to stir up one another in love and good works, not neglecting the uh, assembling of the saints, of meeting together. You see, tingnan nyo, ang solusyon sa apostasy, sabi ng Hebrews, is what? Doing good works to others, to your fellow Christians, and going to church. That is, that is the solution of the Bible sa uh, apostasy. Pagpatuloy ka nakasama ang mga lingkod, ang ng Diyos, ang mga mananampalataya. Pero nandun yung utos, utos yon. Pero may warning ng apostasy. If we go on sinning deliberately after receiving the knowledge of the truth, wala nang sacrifice. You are trampling the Son of God sa, sa yung paa para mong binabastos yung kamatayan niya. So, therefore, ikaw ay mag if you will continue sa neglect Kaya, ang Hebrews ay sinulat sa isang grupo ng mga mana palataya pero ilan ang mga warning passages niyan. Napakarami. Kaya nga, dapat sundin natin yung, yung sinasabi niya, pero magtiwala tayo sa preservation ng Diyos. Parang sa mga magulang. Sa magulang, ang pagdidisiplina sa bata ay trabaho natin. Pero ang pagbabago ng puso ay hindi manggagaling doon sa pamalo o doon sa bibig natin. Ang pagbabago ng puso ay nanggagaling sa pagkilos ng Diyos. So we be diligent sa means, but we rely and trust god for the blessing tayo magtiwala sa pagkilos ng dios tayo ay mag-rely sa promises ng dios pero maging diligent tayo dito so let me conclude that requiring holiness for glorification does not weaken the gospel message actually it strengthens it by strictly not allowing any alternatives to holy living sabi ng iba Pinapahina niyo yung gospel message sa perseverance doctrine niyo na requirements of for glorification actually pinapalakas natin. Bakit pinapalakas? Sinasabi ng, ng perseverance na ang gospel it is so powerful that there is no alternative lifestyle except a lifestyle of holiness. And that makes it more glorious and more powerful. So That is why we have to not only embrace this and thank God for this doctrine, but we continue by the grace of God, persevere so that we will be glorified. So we will be glorified sa uh, harapan ng Jos. So, uh, nawa sa ating uh, na ito ng doctrine of sanctification. It has helped us uh, in this way. So. Um, any questions sa uh, ating mga uh, members dito? O kaya naman yung mga nasa online? Salamat sa mga nagbigay sa inyo ng mga stars. Pwede ko kayong magtanong? Any questions or thoughts na gusto niyo i-comment po, pwede na may magbabasa sa mga members namin dito. Uh, this will be the last uh, lesson natin for chapter 13 sanctification. So, if you have some thoughts or questions, you can Praise them. Oh. Kung kailan meron tayong oras. Ayan. Ayan. Binabati namin yung mga naka uh, tune in, nagla livestream no si uh unay na natin yung masaya si Jesse Torres. Congrats uh, brother Jesse sa yung uh, kasal kay Myra. Pastor Mike Dairo, uh, hello po sa inyo dyan sa Visayas. RK Fajardo sila Jan Joseph Cordero, Roden Riza, Jan Sulit, Pastor Ephraim Castos. Hello po. And of course, our members. Uh, walang questions? Uh, yung most awaited campo ng Reformed Baptist, yung Uh, Reba Family Camp ay paparating na sa Holy Week. So, please include that in uh, your prayers. And uh, we hope to see you, yung mga iba uh, sa inyo uh, doon sa camp na yon. So, wala namang questions? Bro? Okay, so if there are questions, let us uh, thank the Lord for this. I, I think we were able to study for five weeks in chapter 13. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you for the five weeks that you have given to us to digest the chapter 13, ng 1689. It is so good to study this important document. Na we believe a faithful summary of what the Scripture teaches in every subject na uh, in explore nito. And therefore, Lord, uh, nawa, di mangami maging experts sa mga confessions namin, but at least we can have a uh, grasp sa mga basic summary and teachings nito. And this has been very uh, encouraging to know na many people now realize that sanctification is by. There's definitive sanctification. There is progressive sanctification. That this is a fruit of salvation. This is war against sin, and this is a requirement for glorification. Nawa ha habang wala pa ang glorify, glorified state namin, may continue to persevere, labanan ang uh, kasalanan, ishan ang bosses ng kasinungalingan ng kaawa at ng aming laman at mas paniwalaan ang tamis ng mga pangako ng aming Diyos, mga pangako na pinagkakalabas sa pagsunod sa Kanya salita. Salamat Panginoon, pinupuri namin kayo at sa mga kapatid namin na nagmi-ministry sa RBS, tech team, at mga uh, gumagawa sa mga maraming bagay like PowerPoints at mga uh, iba pang nasa ministry. We thank you so much for our people. Uh, we ask you that you would continue to sustain this ministry for the glory of your name in Jesus name we pray amen maraming salamat po magandang gabi sa inyo